Hallelujah. Good morning, kakabsat. Happy Easter Day. Praise God. Salamat sa ating Panginoon sa umagang ito. Tayo po'y nagkaroon ng bagong buhay, bagong kalakasan, bagong pag-asa na ipinagkalob na naman ng Diyos sa atin. And in my personal life, I praise the Lord, God, the creator of heavens and earth, the good and forgiving and whose love abounds. So all who call him becomes my heavenly Father. The Bible says, the creator of heaven is our Father. We praise the Lord because he is our Heavenly Father. Napakabuti po ng Panginoon dahil siya po ang ating Ama na nasa langit, at sa umagang ito, nagkaroon tayo ng bagong buhay, bagong kalakasan, bagong pag-asa. Alam ko po na sa lahat ng mga tao ngayon ay inaalala natin yung ginawa ng ating Panginoon sa cross ng Kalbaryo, at praise God, God is good, God is faithful. Hallelujah! Dahil sa kanyang ginawa, tayo po'y nagkaroon ng blessed hope, nagkaroon ng pag-asa, nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, at yan po ay napakabuti, napakadakila ng ating Diyos. Sa umaga pong ito, minsan pa gusto ko pong magbahagi muli ng salita ng Panginoon na tulad nga ng sinabi ko, ito po yung pang-apat na linggo na hindi tayo nagkakasama dito sa loob ng bahay panambahan ngunit hindi po ito yung hadlang upang hindi natin patuloy na purihin ang Diyos. Bagamat tayo ay dumadaan sa krisis sa COVID-19, pero salamat sa ating Panginoon dahil siya po ay patuloy na kumikilos, siya po ay dakila, siya po yung Diyos na nagbibigay sa atin ng pag-asa. Kaya nga po, bago ko po simulan na ibahagi po ang salita ng Panginoon, tayo po ay panandaliang manalangin. Ama, maraming salamat po sa umagang ito sa kabutihan mo, sa lahat-lahat na ginagawa niyo po sa aming mga buhay. Minsan pa, Panginoon, aming mapapakinggan ang iyong mga salita. Naway kayo po ang patuloy na kumilos sa aming mga buhay. Alam po namin na ikaw ang Diyos na makapangyarihan. Kaya nga po sa umagang ito, dinadakila namin ang iyong pangalan, pinupuri ka namin. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan, na nagbigay sa amin ng kaligtasan, pag-asa, kalakasan na sa umaga pong ito, alam po namin na ang lahat ng mga tao ay inaalala ang iyong muling pagkabuhay, Panginoon. And salamat po, Panginoon, dahil ikaw po yung Diyos na nagbigay ng iyong buhay sa amin sa krus ng Kalbaryo upang ang kasalanan ng sanlibutan ay mabigyan po ng kapatawaran, Panginoon. Maraming salamat po. Panalangin ko po sa umagang ito, naming mapapakinggan ng mga salita sa lahat po ng makakapakinig ng iyong mga salita mula po dito sa aming barangay, Panginoon, at sa lahat po ng mga nakikinig sa tinig ng iyong alipin. Naway gamitin mo ang iyong mga salita, Panginoon, na magbigay po sa amin ng kalakasan, pag-asa, panibagong buhay, Panginoon, na kahit kami po'y dumadaan sa krisis na ito, alam po namin, Panginoon, na ikaw po yung Diyos na hindi po nagbabago noon, ngayon, at magpakailanman. Maraming salamat po, Ama, at aking ipinagkakalob o binibigay sa iyo ang lahat po ng papurit pagsamba, pagkat ikaw lamang po ang nararapat na aming sambahin. Maraming salamat po. Ito po ang aking samot dalangin na sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Praise the Lord. God is good. God is faithful. Sabi ko nga kanina, I praise the Lord, God, the creator of heavens and earth. Hallelujah. The good and forgiving and whose love abounds to all who call him becomes my heavenly
Father. Hallelujah. I praise God. He is our Heavenly Father. We praise the Lord because He is our Heavenly Father. Are you not happy, brothers and sisters, to know that the God who sits gloriously in His throne is our Heavenly Father? The words of God, dito po sa salita ng Panginoon, sabi po dito sa John chapter 1 verse 12, nagsabi po dito sa Ilocano po, ngem adda dagiti imawat ken namati ken kuana ket iso inikan na absata sudga puna nga inikan na ida iti kalintigan na nga agbalin nga anak ti Dios kakabsata. Praise God. Siya po yung ama natin na mapagmahala, ama natin na nagbigay ng kanyang anak upang ang bawat isa ay magkaroon po ng buhay na walang hanggan. Maging dito sa 1 John chapter 1, chapter 3 verses 1 to 3, nang sabi po dito sa Ilocano po, kitaan nyo no kasano iti kadakkel ti panagayat ti ama kadatayo wen kastaunay ti panagayat na kadatayo ta maawagan tayo nga anak ti Dios ket pudno kasta tayo, di na tayo bigbigin, tilubong, agsipod ta, di na binigbig ti Diyos. Ayayatek, agagayem, anak na tayo ti Diyos, uray no saan pa'y, analawag, no anyan to, ti pagbalinan tayo ngem, amu tayo ngayinton, agparang ni Kristo, agbalin tayo, akasken kuana, agsipod ta, makita tayo, ti kinasya sino na, tunggal may sa nga daan, iti daytoy anamnama ni Kristo masapul nga agbiag nadalos akas ken Kristo nadalos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I'm happy and worship Him sincerely, brothers and sisters, for this extraordinary relationship. Why? Because I can express all my desires to my Father. I can express all desire to Him because I can pour out all my prostration to Him. Our Heavenly Father always seeks the good of His children. Hallelujah. Kaya nga po, brothers and sisters, napakabuti po at tayo po'y napakapalad dahil nagkaroon tayo ng Ama na nasa langit. Kaya nga po sa aking buhay, sa bawat araw-araw, sa bawat umaga, sa bawat ako'y nananalangin na ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat, brothers, ako po'y nagagalak pagkat nagkaroon po ako ng Ama sa langit na sa lahat ng ating pinagdadaanan na aking nasasabi sa Kanya, yung aking saloobin as sabi ko nga, and I am so much happy dahil nagkaroon ako ng Ama at I can express all my desires, I can express all my prostration. Even we are in the midst of crisis, trials, tornadoes. Sabi ko, Lord, thank you. Salamat po, Ama, dahil Ikaw po ang Diyos na aking pinaglilingkuran. Salamat po dahil mayroon akong Ama na makapangyarihan na nasa langit. Hallelujah. At sinasabi ko rin po sa inyo ng salita ng Diyos, hallelujah, ang sino mang tumanggap sa Kanya, siya po'y binigyan ng karapatan na maging anak ng ating Diyos. Sa umaga pong ito, mga kapatid, gusto ko pong magbahagi ng salita o mensahe na ganito pong pagkasabi, God's purposes, why sometimes He allows His children to experience crisis in life despite that His love abounds at all times. Ulitin ko po, God's purposes, why sometimes He allows His children to experience crisis in life despite that His love abounds at all times. Ito nga po na Siya po yung Ama natin ngunit para maintindihan po natin bakit po Niya inaalaw, ano po yung
purpose ng Panginoon. Bakit niya inaalaw katulad ng ating pinagdadaanan na hindi po lingid na lahat po na nandito sa mundo ay nakakaranas po ng krisis dahil sa COVID-19 na at ito po yung mensahe na pinagkaloob sa akin ng Panginoon na what is purpose or purposes why He allows His children to experience crisis in life despite that His love abounds at all times. Marahil sa umaga pong ito, atin pong makikita o magkakaroon tayo ng mensahe sa Diyos na ang Panginoon inaalaw niya yung mga krisis sa bawat buhay ng kanyang mga anak, that He promised that His love will abound at all times, pero ating titignan bakit niya inaalaw. And this morning, there are three reason na God allows His children to experience crisis in life despite that His love abounds at all times. Ang una po, ganito po ang pagkasabi kung bakit ay inaalaw po ng Panginoon. Because God wants to test our faith. Ang Panginoon, alam niyo po, kung bakit ang Diyos inaalaw niya na ma-experience natin yung mga ganitong napakabigat na crisis sa buhay, despite that His love abounds at all times, God wants to test our faith. Why God wants to test our faith? Number one, sabi po dito, because faith that is not tested is worthless. Ang pananampalataya po na hindi po nasubok ay pananampalatayang walang kabuluhan. Sabi po ni J. Oswald, ganito pong pagkasabi, the strength of a ship is only fully demonstrated when it faces a hurricane, and our faith can only be fully demonstrated or exhibited when it is subjected in very trials, brothers and sisters. Sabi po ni J. Oswald, napakaganda po yung kanyang pagkasabi na ang kalakasan daw ng isang barko, atin pong makikita lamang. It only fully demonstrated kung ito po ay makakaranas ng napakalakas na bagyo, hurricane, at kung ito po ay magtatagumpay, masasabi natin na ang barkong ito ay matibay. Ganyan daw din ang ating pananampalataya. That can only fully demonstrated when it is subjected in the test of very trials. Tunay nga po, ngayong panahon ito, tayong mga Kristiyano nasusubok tayo, but thank God, napakabuti ang Diyos. Sabi ko kanina, Lord, thank you dahil Ikaw ang aking Ama. Kaninang nagising ako, sabi ko, Lord, thank you. Nagkaroon ako ng buhay. Nagkaroon ako ng bagong pag-asa. Ikaw ang aking Ama na kahit dumadaan kami sa ganitong krisis sa buhay, Lord, thank you. Napakabuti mo. Ikaw yung Diyos na aming sandigan. Ikaw yung Diyos na aming sandalan, that in times of crisis, dito po nakikita, nasusubok yung pananampalataya ng bawat isa. Kung bakit po inaalaw ng Diyos, sabi ko nga po, because faith that is not tested is worthless. Pangalawa, sabi po, because God is giving our faith a chance to grow. Hallelujah! Kung bakit inaalaw ng Panginoon ang mga krisis sa ating mga buhay, because God is giving our faith a chance to grow, na ang ating mga pananampalataya na kapag tayo po ay dumadaan sa krisis, dumadaan sa pagsubok, dito po yung
chance na ang ating pananampalataya ay lalago. Sabi nga po sa James, kung atin pong titignan dito po sa James chapter 1, verses 2 to 8, napakaliwanag po ang sabi ng Diyos dito, mga kapatid. Sabi po dito sa Ilocano, kabsat ko kas mamati kanya po tayo nga Kristo, tinadayag nga apo awan kumati dumdumayo, kas pangarigan dumaray ti taripnong ti nabaknang. Hallelujah. Chapter 1 verse 2 to 8 nang sabi po dito ni Apostol Santiago, patgay kakabsat kablaawan kay ti amin at tao ti Diyos na iwaras-waras itintirong alubong siyak ni Santiago agserserbi ti Diyos ken ni Apo Kristo ang naggapuan daytoy asurat kakabsat ko ibilang nyo kunana dito'y verse 2 aragsak no aglakam kay ti amin akita ti pakarigatan agsipod ta amuyo ano agbalegi ti pamatiyo amang sarangit iti kastaarigat patauden na ti anusyo nga agibtor managibtor kayo kuma akanayon ken awan pakapilawan ken pagkurangan nyo. Absata no apay kung bakit inaalaw po ng Panginoon na tayo po ay nakakaranas ng mga krisis sa buhay pagkat in God's family wala pong bonsai. No bonsai in God's family. God is giving our faith a chance to grow. The testing of our faith develop perseverance. Lagi po nating alalahanin. We know that perseverance means determination, persistence, steadfastness. Kaya nga po, napakahalaga po yung mga pagsubok. Kaya nga po sabi po dito ni Apostol Santiago na kailangan ibilang natin, mga kapatid, na ito po'y kagalakan na kapag tayo po'y dumaranas ng pagsubok sa bawat isa na ating pinagdadaanan. Yung pangatlo po, why God wants to test our faith, because God wants to prove the genuineness and sincerity of our faith. God wants to know whether or not our faith is strong and pure. God wants to prove the genuineness and sincerity of our faith. Yung pang-apat po, because faith becomes stronger when it is tested. Ang pananampalataya po ay nagiging malakas kung ito po ay nasusubok. Sabi po ni Madam Helen Keller, sabi po niya dito, sometimes we must be hurt in order to grow. Fail in order to know. Lose in order to gain, and sometimes we have to be broken so we can be whole again. Wow, napakaganda po yung sabi po ni Madam Helen Keller nang sabi po niya dito, sometimes we must be hurt in order to grow. Fail in order to know, lose in order to gain, and sometimes we have to be broken so we can be whole again. Our best teacher is our experience. Now, what should be our response when our faith have been tested or being tested? Sabi po ang salita ng Diyos, ano po ang dapat nating maging response na kung ang ating pananampalataya ay natetest po sa mga pagsubok o yung mga napakalaki na pagsubok sa ating mga buhay. Sabi po dito, we must maintain or maintaining a right attitude
brothers and sisters, and be still and know that I am God. Sabi po ng Panginoon. When our faith is being tested by the Lord, let us always maintain a right attitude. Lalong-lalo na po sa panahong ito, marahil talaga po na nagpapanik ang lahat ng mga tao, na kung minsan nagrereklamo mga tao, ngunit sinasabi ko po sa inyo, sabi nga po dito sa number 4, under number 1, why God wants to test our faith, because faith becomes stronger when it is tested. Nang sabi ko nga po kanina, sabi ko ni Ma'am Helen Keller, nang sabi niya, sometimes we have to be broken so we can be whole again. Now, our role model is the life of Job. Si Job po, alam po natin yung kwento niya. Napakabigat po yung kanyang pinagdaanan nung siya po ay dumaan sa krisis ng buhay. Dito po sa Job chapter 1 and chapter 2, makikita po natin yung talagang response ni Job nung siya po ay nasubok. Kung atin pong babasahin dito sa Job chapter 1 verse 2, makikita po natin that he humbled himself and worshiped God. When his faith being tested by the Lord, he humbled himself and worshiped God. Let us always humble ourselves and worship the Lord. Katulad nga po ni Job, na nung siya po ay nasubok, hindi po siya nagreklamo. He did not blame God. In verse 22 of chapter 1, he did not blame God, brothers and sisters. There was no blame shifting niya. Makikita po natin dito kung ano po yung ginawa ni Job. Hindi niya po inakusaan ang Panginoon kung bakit ganon ang kanyang pinagdadaanan, brothers and sisters, but he maintained his right attitude, or he maintained his integrity to the Lord. He humbled himself and worshiped God. He did not blame God. He maintained his integrity. In chapter 2 verse 3, i-maintain niya po yung talagang integridad niya bilang anak ng Diyos. He did not blame God. Makikita natin yung naging attitude ni Job dito. And even us, brothers and sisters, let us maintain our integrity no matter what the cost. Na kung minsan tayo po ay dumadaan sa krisis, ngunit sana po huwag po sanang madungisan yung integridad natin bilang isang Kristiyano. He exercised self-control and displayed wise discretion. In chapter 2 of Job verses 9 to 10, makikita po natin, brothers and sisters, na si Job exercised self-control and displayed wise discretion. Talaga pong minintin niya yung integridad niya bilang isang anak ng Diyos. At ito po yung una kung bakit God allows His children to experience crisis in life, despite that His love abounds at all times, because God wants to test our faith. Kaya nga po, wag po tayong matakot, wag po tayong mag-alinlangan, wag po tayong magreklamo, pagkat ito lamang ay testing po ng ating pananampalataya. Kung nakarod kakabsat kin gagayem, idi agsapat at tayo nariingak, because my time is already 6 o'clock. Idi nagriingak tatay alas 5 kabsat kunak. Lord, thank you. Agyaman kami, salamat po Panginoon, na kahit dumaranas kami sa mga ganitong klaseng pagsubok, alam po namin na dito po lumalakas, dito po lumalago ang aming pananampalataya. Hallelujah! Pagkat ang pagkain ng ating pananampalataya ay yung mga pagsubok na dumarating sa ating mga buhay. Nang sabi ko nga po kanina, wala pong bonsai sa pamilya ng Panginoon. Ito lamang ay
testing at dito po lumalago yung ating pananampalataya. Pangalawa po na rason, why God allows His children to experience crisis in life despite that His love abounds at all times, because God wants us to understand that He is always working for our maturity, and He uses every circumstances or incident for the accomplishment of such purpose. The second reason, brothers and sisters, or second purposes of God, why He allows His children to experience crisis in life, despite that His love abounds at all times, because God wants us to understand that He is always working for our maturity, and He uses every circumstances or incident for the accomplishment of such purpose. Now, our supreme example here is the life of Joseph. Alam po natin yung buhay ni Joseph, the son of Jacob and Rachel. Kung ating titignan dito sa Genesis chapter 45, mga kapatid, ito po yung pagkakataon na si Jose ay naging gobernador at tagapangalaga ng kayamanan ng lugar na Egypt. Kung ating sisimulan sa istorya po sa buhay ni Jose, dahil napakalawak po dito sa kanyang kwento, siya po yung anak ni Jacob na malapit sa kanya. Ni Jose kat isuti natay ngay very close ni Jacob. Kat ni Jose kakabsat gapo tayo sunakat very close, isutikan kanayon nga mabatbati jay ayan ni tatang na absat. Ket dagiti kakabsat na apalanda ni Jose niya. So nga dagiti gundaway kabsat nga dagiti kakabsat na ket napanda nagpastor kadagiti tarakenda absat nga karkarniro napanda kadagiti pagpasturan ket ni Jose nabati kan tatang na tay sungarod iti kayat nga kadkadwa kan kanayon ni Jacob kabsat. Ket adani gundaway nga kunan ni Jacob, sabi po ni Jacob kay Joseph, ingka kitaan, punta ka at tignan mo ang iyong mga kapatid kung kumusta sila. At alamin mo kung ano na ang kalagayan nila. Sa madaling salita, si Jose ay pumunta upang pasyalan ang kanyang mga kapatid. Ngunit nung pagdating niya doon, nakita ng kanyang mga kapatid na paparating susi at ang bawat isa sa kanila ay nag-usap-usap. Nandyan na yung kapatid natin na paborito ni tatang tayong Jacob. Dahito yung tao ket kwa. Kay kayat ni tatang tayo sulatikan ka na yun nga kay kayat na. Ket tirami din tayo ket patayin tayo. Dahito nga kabsat tayo. Taalaan tayo jay kabal na mang parti tayo ti karniro takwa ipunas-punas tayo jay dara jay ti kabal na iyawid tayo to sa tayo bagagan ni tatang tayo nga rinang karangkay ti wild animal ni Jose kat na tayo mutan tatang ko na tayo to nga magyaman tayo kabsat tauray ito kasi ti plano da at damit latta iti usarin ti apo tapnon kunak ngarod tapnon maamuan tayo because God wants us to understand that He is always working for our maturity and He uses every circumstances or incident for the accomplishment of such purpose. Ngayon din plinano da nga patayon ni Jose kung natikabsat na nga may sa ay anyangay ti maramid tayo no magungguna tayo no patayin tayo apay nasisiat sa langanan nga
ti aramidin tayo kat tiliwan tayo, ti tinag tayo diti bubon, sa tayon to ilako. Dita ti sumarno nga tulag da, ti umuna kat papatayin da. Ngam kunak karud kabsata, ti apo palubusan na dagiti krisis ti panagbiag tapnon maamuan tayo, maawatan tayo kabsata that He is always working for our maturity and He uses every circumstances or incident for the accomplishment of such purpose niya. So nga iti mabita ket sanda nga pinatay ni Jose tiniliw da ket intinagda ti bubon ket idi na da lumabas kabsat ken gagayem inla ko da ni Jose kabsat niya inla ko da aging gana nga isuna ket nakadtang ijay iibto kabsat ken gagayem ket no kitaan tayo iti sasaw ni Apo Dios adda ti gundaway tatan nga idin inaramid na di jay kabsat kat nagawid dakat inbagadan kan ni tatang dangakob tatang ni kabsat mi nga Jose awanen na tayen kunada ket rinang karangkay isuna iti narungsot nga animal adadtoy ti kabal na adadtoy ti bado na ni haleluya kunada awanen ti kabsat mi ay kastalauna yen iti sangit ni Jacob kabsata ngam amuyo ni Apo Dios na imbag adda itinapintas nga plano kan purpose na ti sumarsarno kabsat nga pasama ken dimteng iti famine kabsata iti lugar da Jacob ket imay iti tagbisin at taggutom maawanandan iti makaniyay ket may salaang ti pakagatangan kabsat iti mabalin nga pagtaraon da isuyjay Egypt and in that time ni Jose kabsat ken gagayem isuna ket nagbalin kabsat nga gobernador siya po yung naging tagapangalaga ng kayamanan ng lugar ng Egypt. Kung ating babasahin po dito sa Genesis chapter 44 hanggang dito po sa or 43 hanggang dito sa chapter 45 makikita po natin dito that si Jose po ay siya po yung naging tagapangalaga ng kayamanan ng Ehipto at doon mga kapatid ginamit siya ng Panginoon para masuplayan ng pangangailangan ng kanyang pamilya. Now, para po hindi po tayo magtagal, dito po sa Genesis chapter 45, verse 5, God, sabi po ni Jose, yung kabuuan po ng kwento, and now, do not be distressed and do not be angry with yourself for selling me here because it was to save lives that God sent me ahead of you. And in verse 7 to 8, but God sent me ahead of you to preserve for you a remnant on earth and to save your lives by a great deliverance. So then it was not you who sent me, but God. He made me father to Pharaoh's Lord, his entire household, and rule of all Egypt. Now, kitaan tayo kakabsat ng gagayam, hindi may ti pamin, ijay lugar da Jacob kakabsat kong gagayam, kitaan nyo kakabsat ti inaramid ni Apo Diyos, idin ni Jose plinano da nga patayen ngam adati maysa nga kabsat na kuna nga hantay nga patayen awan ti magungguna tayo ilako tayo ket inlako da ket ni Jose napan ijay iibto kabsat ken gagayem ket ijay ket nukitan ti addagayam ti isagsaganan ni Apo Dios kakabsat nga mapasamak nga haan nga napintas kat ni Jose iti usarin na tapnon masalbar datay kasapulan dagiti pamilya na ken dagiti daduma pay nga
agkasapulan kakabsat kin gagayam. Isu nga kunana dito Genesis chapter 45 ala idin kakabsat na pandagatang kastoy nga hanpay nagpabigbig ni Jose nga isuna nga gaputa sanan nga malapdan itirik na kakabsat kin gagayam kat ni Jose binigbig na inamin na ket kinunana shock nga kabsat yo. Ngayon la ko yo, ay, kastalaw na yun, tibutang dagiti kabsat na ngayon, kung ano, saan kayo agbut-buteng, ya? Saan kayo nga madanagan, ya? Saan kayo nga dusain? Diyay, inaramid yung kanyak nga mamuyo, kung ano, saan nga da kayo, iti, nangibaon kanyak dito, kung ano siya, imuno na lang nga imbaon dakti apo, tapay at dagaminti, dakkel nga plano na, iti tunggal maysa kuna ni Jose kakabsata. Now, kung ating titignan, ano po yung lesson po na pwede nating mapulot po dito? Nothing happen in this world by chance or by accident. All things happen because God has a wonderful purposes on them. At dagamit tinapintas nga plano niya, absat dayti kumatimawatan tayo, iso nga tatanga gundaway, aglaslasat tayo, kabsat iti krisis ti panagbiag, iti COVID-19 kat, tati kumamintainin tayo man datay integridad tayo, our right attitude towards God, kabsat, marami po kasing kung minsan kapag dumadaan tayo ng trials, crisis sa ating mga buhay, tayo po yung nagre-reklamo. Nothing happens without the permission of God. Nothing happens without the finger of God. Kung ating titignan, it is not an accident that I am here. Kung ni Joseph kakabsat, God sent me here in His perfect time. For God makes all things beautiful in His time. Imuno na lang, imbang dakti apo ditoy, kung na ni Jose niya, isungahan kayo nga madanagan, tapay. At dagamin tidaktil nga plano ni Apo Diyos. Kung na ni Sir J. Hudson Taylor, everything in life has a purpose. There are no mistakes, no coincidences, events, are blessings given to us to learn from. Ulitin kakabsat ko na ni J. Hudson Taylor's, everything in life has a purpose. There are no mistakes, no coincidences, events, or blessing given to us to learn from. So ano kitaan tayo kabsat kung ating titignan? Brothers and sisters, trials, obstacles, difficulties, and sometimes defeats are the very food of faith. Absat yung ganyan. Faith sometimes shines out more clearly in times of defeat than in victory. So ano kitaan tayo kakabsat, iti kadakkelan nga example tayo iti tibiyag ni Jose Ni Jose kat talagang narigat yung naglasatan na. Plinano da nga patayan, naging gana ngayon lako da nga naimbag ti Apo. At dagayam tinapintas nga plano ni Apo Diyos. Dayti kumati maawatan tayo. Iso nga iti dayto yung bigata. Stiman ti paglaslasatan tayo. Kas kung nagtatay, kabsat yung gagayem. Let us keep unto the Lord. Be still and know that our Lord God is faithful. Let us always maintain right attitude. Maintain our good integrity niya. Tayo kumanga agreklamo kabsata ngem daytoy pa di kumakabsat iti mangiduron kada tayo tapnon agtultuloy tayo kabsat that in times of trials, obstacles, difficulties and defeats it is brothers and sisters dagito ipaspasama kakastoy is the very food of our faith. And the third one, purposes why God allow His children to experience crisis in life. Absat kim gagayam, despite that His love abounds at all times. Number 3, kunana, because God wants us to know that He is the absolute controller of our lives.
Absat. Daytoy kuma iti absat maawatan tayo. Ken maamuan tunggal maysa nga ni Apo Diyos ialaw na. Kabsat king gagayam nga maka-experience tayo dagiti kakastoy. Tapnon kakabsata, amuan tayo kabsata. God wants us to know that He is the absolute controller of our lives. The word absolute kunana dito, it is unrestricted, supreme, ultimate, or totally. Yeah. Absat king gayam. He is in control of everything. Absata. Our God is a sovereign God. Alam niya po yung kanyang ginagawa. Kung bakit nangyayari ito, mga kapatid, siya po yung Diyos na nakakalam ang mga bagay sa mga nangyayari. Yeah. Ket tunggal may sa kumakada tayo kabsat saan tayo kumanga aglagaw hantay reklamo kas kinunak kadagiti naglaglaba sa ano po yung dapat nating ikakatakot niya. Ano ang ating kinakatakot? Ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Jacob, ang Diyos ni Isaac, ang Diyos ni Joseph. Hindi po siya nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. He allowed you to experience crisis in life despite that His love abounds us all time because God wants us to know that He is the absolute controller of our lives. Hallelujah! Ni Apo Diyos na kin control ti amin nga banbanag kabsat kin gagayam di aramidin tayo lang. We have to surrender to God everything that God needs to be controlled. Hallelujah! Yung mga bagay-bagay na kaya natin gawin natin, ngunit yung hindi natin kaya ipasa Diyos natin. Pagkat ang Diyos alam niya ang kanyang ginagawa. Ni Apo Diyos ang muna dagiti ararabidin na absat king gagayam is sovereign God. In Daniel chapter 4 verse 35 verse 17 sinasabi po doon, mga kapatid, hallelujah, God is sovereign. God has all the right to do what He thinks is the best for us. Amuna ti araramidin ni Apo Diyos, kakabsat kin gagayem. Amuna kakabsat ti araramidin ti Apo. We have to explore the power of God in our lives. That in times of crisis, in times of circumstances, in times of tornadoes, brothers and sisters, lumapit tayo sa Kanya. Umasidig tayo kenkwana, kitibaga tayo, Apo, I know. Nga sikati Diyos, nga akin kontrol, dagiti amin nga banbanag. Kita po mo kamom, tiraramidem. Why? Hallelujah. In Psalms chapter 23, napakaganda po ang salita ng Panginoon dito sa Salmo, kung ating titignan. Dahito ti may absat nga nagpintas nga kari ni Apo Diyos kabsat ngayon deklara ni David kabsat amutay mo't ni David kabsat kang gagayem sulakat maysa kadagiti kasigan kabsat iti puso ni Apo Diyos ket indeklara na ditoy ni David kabsat akunana that even though in chapter 23 verse 4, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Kung ating titignan dito sa Salmo 23, napakaganda po, napakaraming mga benepisyo po dito, that in times of crisis, let us always remember dahito iti kuna ti Apo ti may katlong absat no apay nga palubusan na dagitoy absat king gagayem tapnon tunggal may sa amwen tayo absat nga iti akin kontrol dagiti amin nga banbanag isu ni Apo Diyos. God wants us to know that He is the absolute controller of our lives. No kita tayo dito verse 1 kuna ni David kabsat dito Salmo
23, the Lord is my shepherd, I shall not be in want. We will never go hungry. You will never go hungry because the Lord is our shepherd. What does the shepherd do? There will be a daily provision. There will be a daily rest. There will be a daily restoration. Kung ating titignan dito, we have nothing to worry. You have nothing to worry. We have nothing to fear. Why? Because there will be a daily protection because of the presence of God. Nakunana dito ay kakabsat kong gagayem. Ito'y verse 4 niya. Hallelujah. Your rod and your staff, they comfort me. The rod and staff of God symbolize protection and comfort. Huwag tayong matakot. Huwag tayong mabahala, mga kapatid. Ang gusto lamang na ipakita sa atin ng Panginoon kung bakit hinahayaan na tayo ay daranas sa mga ganitong pagsubok sa buhay. Mga kapatid, because God wants us to know, hallelujah, that He is the absolute controller of our lives. Kaya nga po sa umagang ito, mga kapatid, na kahit tayo dumaranas sa ganitong pagsubok, hallelujah, napakabuti po ang ating Panginoon. Ni Apo Diyos na imbag, ken matalak, tunggal, may sakada tayo. So ngay ti daytoy nga bigat absat kung gagayem ti Apo, palubusan na, muda dumakabsat nga eksperyensyahan tayo, day krisis iti panagbiag, tadagamin tinapintas kabsat nga kayat nga ipakita, kada tayo ti Apo kabsata, adda dagiti kayat nga iparangarang ni Apo Diyos kada tayo, ya. Ni Apo Diyos, laglagi pun tayo nga kankanayon kat isunakat na imbag nga Diyos, matalak nga Diyos, Diyos nga saan nga mang baybayak absata, sungay ti daytoy nga bigat, daytoy ti mensahe ni Apo Diyos kada tayo. God's purposes, why sometimes He allows His children to experience crisis in life despite that His love abounds at all times. Number one, kas kinunak, because God wants to test our faith. Number two, brothers and sisters, anya kunana di may kadwa, kunana dito di may kadwa, kabsat kan gagayem, because God wants us to understand that He is always working for our maturity and He uses every circumstances or incident for the accomplishment of such purpose. Mayroon pong maganda na plano ng Panginoon. Mas mayroon pong mas maganda na gagawin ng Panginoon sa atin kung bakit inaalaw niya na ma-experience natin yung mga crisis na ito. And the third one, because God wants us to know that He is the absolute controller of our lives. Kaya nga po sa umaga pong ito, absat ting gagayam, aglaslasat tayo ti krisis. Hallelujah. No kitaan tayo, kabsat iti positive tatan, tangagundaway, so more than 4,000. Absat, positive ti coronavirus, but thank God. God is good. God is faithful. Hallelujah. Ni Apo Diyos na imbag. Agtalik tayo ken ti Apo. Hallelujah. Dagiti ket testing lameng, absat, testing lang iti panamati tayo, absat, palubusan tayo, palubusan ni Apo Diyos na ito for the accomplishment of such purpose, absat, and tapnon maamuan tayo nga isuna ti aking control dagiti amin nga banbanag. Daytoy ti mensahe ni Apo Diyos kabsat. So iti daytoy nga bigat sapay kuma, anyaman ti mapasamak kabsat ng gagayem, anyaman ti dumteng, give thanks to the Lord. Kas kuna ni James kabsat, ibilang tayo nga ragsak na gito niya. Taapay kabsat, no agbalegi tayo kabsat ng gagayem, amu tayo, it develop perseverance. The very food of our faith is trials, circumstances, tornadoes, crisis in life. Daytoy iti panaka-food kabsat iti pamati tayo. Agkararag tayo kabsat. Diyos mi nga nailangitan, nagyaman kami, iti kinaimbag mo kada kami.
Agyaman kami karagiti sasaw nga nanggagan mi Apo. Bendisyonam tunggal may sa kada kami. Karagiti amin nga kabsat ko nga nagdingeg Apo iti minsayem Apo iti daytoy nga gundaway. Hallelujah. Amok nga dagiti marigirigatan mapulpulkukan Apo. Hallelujah, nakakadanas ng krisis ng buhay. Sa umaga pong ito, Panginoon, iaabot niyo po ang inyong mapagpalang kamay. Hallelujah, mapagpagaling na kamay, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iyakap niyo po sa amin ang inyong mapagpalang presensya, Ama. Na sa panahong ito, kami po'y dumadaan sa krisis, Panginoon, sa lahat po ng nakakapakinig, hallelujah, ng mensaheng ito, Panginoon, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. And thank God, for you are our Heavenly Father. Sikati amami nga nailangitan Apo, bendisyonam digiti kabsat Apo, bendisyonam tunggal may sa kada kami, protektaran da kami Apo, sa lukob mo timan nakabalin nga imam, amumi nga dati na pimpintas pa nga plano Apo, no apay nga glaslasat kami iti krisis ti panagbiaga. Apo Diyos, tulungan da kami, bendisyonam ti asibubuo Apo nga nasyon mi Apo diti Pilipinas, ken uray pay kadagiti kabangibang mi Apo nga lugar, Apo Diyos, pagilian, Apo, karagiti dumaranas po ng virus na ito, Panginoon, ang iyong mapagpalang kamay, mapagpagaling na kamay, Panginoon, ang siyang kikilos sa bawat isa. Sa lahat po ng mga mananampalataya na nanalangin ngayon, Panginoon, Lord, hallelujah, maraming salamat pagkat naniniwala po kami ng panalangin, Panginoon, ng mga banal ay mayroon pong gagawing kahanga-hanga. Natulad nga po ng iyong mga salita, Panginoon, that the prayer of the righteous is effective and powerful. Panginoon, pagpalain niyo po ang aming presidente, ang lahat po ng mga nangunguna sa amin, all frontliners, sa lahat po ng mga ginagamit mo, from national hanggang po sa barangay. Hallelujah, Lord. Continue to bless them, continue to use them, continue to protect them. Hallelujah. At sa umaga po ito, minsan pa, Panginoon, amin pong pinapalayas, winawasak ang gawa ng kaaway, ang coronavirus na ito in the name of Jesus of Nazareth. Wala pong magagawa sa buhay ng bawat mananampalataya ang coronavirus na ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Pagpalain mo pong bawat isa sa amin, sa lahat pong nakakapakinig ng manginsang ito mula po dito sa Barangay Rising, sa aming bayang Banggara, sa abroad, sa lahat po, sa dinuman Apo, ti pakadanunan na iti daytoy Apo nga timag, tadipon mo Lord in the name of Jesus of Nazareth, O God, yakapin mo po kami ng iyong presensya. Maraming salamat po, lahat po ng papurit pagsamba at pasasalamat ay aming inaalay sa iyo. Maraming salamat. Ito pong aming samot dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. God bless us all. Kabsat ni Apo Diyos imang bendisyon kada tayo. Agtultuloy tayo agtalag, agpamatik and kuanat at Apo na imbag. Isuna ti Diyos nga matalag, isuna ti Diyos nga saan nga mangbaybay. God bless and we love you, brothers and sisters.